ganay short. Susok pa siya daw. Oo, hindi kayo magsusok short ha. Pupukol mo dang yung mga pitotoy. Ang pa mo bakbakan? Bakbakon, nakakaroon na raw, bakbakan mo. Atay na. Uy. Ba't ka suga, matulog na kuya kayo nakapoy ko, kasakit ako na baga, siga. Ginago. Subong, may napamisaran ko ngay Franco si Boy Pacdol. Subong, kay gainom to sila upod sa mga team patagay. Ako lang di isa, subong, wala ko di upod. Mabalo si Kuya si Yaya. Wait lang! Wait lang! Bulat bala! Hello, my love. Super. Good evening. Alright, na siya. Tapos ako minom? Kitang duway, ininom ko. Laway mo na ako magbaho, ka-surf ko, baho ka, sunrocks ko, kitang duway, ininom mo. Wapo ka, may. Amausin mo, ay! Kaka. Ano, binto lakat na! Kat daw kay daw. Gam. Lakat na, manibin na to. Nga, ano ka? Manibin na to! Kabaho si mo. Ano? Manibin na to lakat na. Binga na ako? Uy, manibin ako yaw. Kita mo may mga pulbos ako, may mga salunpas ako. Para magbakbaka na, hindi mo sila blanco niya. Amagaw. Lahat na. Para magbakbaka na, hindi mo sila kita kung nabaga. May mga salunpas. Yan yun. Lahat na, hindi na ito ay kabaw sa manim. Talaka, sino. Manibin na sa mga kapakdo. Di ba exercise? Uy, ano dahil? Lahat na. Papalaban dan. Katanduay na. Basta katanduay. Lawigay ang bal. Naulok-ulok ka, ito gago ka. Uya-uya ka naman na panibin na to. Ganito yun ang vlog. Tapos kung malibin mo, shout out ka lang. Shout out sa kay Buddy Ram sa Dasa Pulupandan. Please follow nyo ang ila page. Ang ila page kay Buddy Ram. Baon ng mga vlog ya. Mga bike, travels, kagupod sa mga pamilya ya. Siyempre kay Yan Motovlog, Solista, Pakekang, JB. Boy Riders, JB Motoshoot. JB Motoshoot. Tapos, siyempre, sa mga troy nonoy pa sa Boss Babe, Preabyan, Prito Suyon. Wala, antes ko manibin. Manibin na sa mga kapakdo. Pasensya sa mga hinalay ko. Kay wala nagmala. Manibin na sa... So guys, sara na sa guys. Naguli na ang pertan. Siya. Punta sa magsaka. Tapos ka na manibin yam? Eh? Oh yeah. Ay mga bun ka pa ho. Then, Ay mga liog. excited! Brum. Hoy! Susok pa short! Shoot man. Susok pa short! Basi gana. Gana short! Susok pa shoot daw. Oo, hindi kayo magsusok short ha. Pupukol mo dang yung mga
Pitotoy. Ba mo ano? Bakbakan? Bakbakon, makakaroon na raw, bakbakan nun. Bata na. Pagka suga, matulog na kuya kayo nakapoy ko, kasakit ako mabaga, disiga. Ginago. Disiga na. Disiga. Disiga na, batsa na suga, kay matulog ko. Ito tayo ah. Batsa, te, matulog ka rin din. Tuwalya, ilis to, pantulog, disiga na. Ba mo ano? Ay, naamo na ganun namin. Hindi nga, ikaw yung laki ka panibin niya, how? Nibin Dapat, man eh. pag kukalin sobra, manibin ka, kay pilit-pilit ka Bakit na. kasi mo na yung kunti ilo sa sapatos? Tinamili ka na, hindi ka pa namin tulog mo, naka-fresh ka sa panibin mo. Gina. Eh, wala ka sa panibin mo. Ti, dapat manibin ka na niya. Sige na, hindi sa da. Hindi, pag rukit ang karipunat mo da, kaya nga, dang bakterya sa karipunat mo sa tuwalya ko. Umbal mo. Siga na ah. Hello guys, sana si Boy Pakdol, nakatawa siya. Nag-edikwet ko, wet. Ara akong dugo. Lo? Wow. Siga na da, ilisot to sa matol. Ang cortina. Nung agad hagad kabla na sunda. Na. Iyalay tadlong ko ang tuwalya ha. Tapos liwag ko patay sa suga. Matulog ta. Bukara ang cortina, bukara. Agad nga agad kaya dason. Muska, Mickey.